guys, it's me Gracie, and today's video, sabay-sabay natin na-explore ito yung take-home whitening kit ko galing sa Ampong Dental. Nagpa-laser whitening tip ako last year December. First time ko. Ilalagay ko na lang yung link sa baba. Okay? Sa description. Okay, huwag na natin patagalin to. Let's start!
first time kong ginamit itong take-home whitening kit na ito. This is from Ampong Dental. Nung nagpa-laser whitening teeth ako sa kanila last year, December lang. And kasama to sa binayaran ko, itong take-home whitening kit nila. So, if you want to know more about my experience dun sa laser whitening teeth ko sa kanila mismo, meron akong video nun. Ilalagay ko na lang yung link sa description below. And yes, hindi ko alam kung gaano ko to katagal gagamitin kasi 3 yung laman ng box. Tapos, ito lang yung nabawas ko. 1 ml lang yung nabawas ko. Actually, ito yung wala pang bawas. Ayan. 1 ml lang yung nabawas. So, meron lang siyang taste na medyo, actually, naramdaman ko to nung nagpa-laser whitening teeth ako noon. Yes! Alam ko maraming nabibili rin mga ganito online. Or kahit hindi online, merong mga nabibiling ganito. Gagawin mo lang sa sarili mo. Yung ikaw mismo yung gagawa sa sarili mo. And yeah, mga ganito. Gawin mo siya sa teeth mo ganyan. Ito yung laser. Sobrang lakas niya. Ito yung laser. Ito yung makapangyarihang blue light. Yeah, clean lang. Inisin lang natin. Tapos gagamitin ko pa ito sa mga susunod pang araw. Ayan. Thank you so much for watching this video, guys. And kung first time mo manood ng video ko at napaklik ka lang, salamat sa'yo. And if this is not your first time, maraming salamat kasi nag-click ka ulit. It makes me kilig kapag may mga nanonood ng videos ko. Okay lang rin naman kung wala. Ang mahalaga, nag-enjoy akong gawin to. Thank you. Bye-bye.